puwerta, lagana na. Drug lang siya na madaling makuha sa sa bawat mga sa different areas, no? Ito yung tubo na yan yung bumubunggo sa damit para ma-agitate siya. Kung makita mo yung yung tubig is talagang mabula siya, tapos ay yan yung indication na talagang nagpa-function yung yung valve, no? So the top ng mga bubbles sa ganito, sabihin, umaandar siya ng tama. Umaandar, isipin mo yung damit na na-agitate kagaya ng tubig na yan. So, nararap against each other at yun yung produkto ng yung pagkabula niya, yung churning na yan. Ibang klase ng enerhiya ang mahalaga sa bike na bandera, ang lakas ng pag-ehersisyo. So actually, ako ang maganda dito, imbis na yung kamay ko para sira-sira pa. Magbibisikleta ka na, papayas ka pa. Naglalaba ka na, mag-exercise ka pa. Hira yun Yung dati sinasabi, health is wealth. Ngayon, health and wealth. Ay, ang galing. Diba? Kasalukuyang pinamagamit nila ang prototype ng kanyang invention si Aling Nelly na 3 dekada lang nakikipagpuno sa maruruming damit bilang hanap buhay. Pero sa Bagyo Bandera lang daw, nakaranas ng matinding ginawa si Aling Nelly. Lalo pa at simula ng damit ito, nakalahati ang pangyariya sa kumpletin. Malaking dikita, wala mo na anak buhay, hindi ka lang. Hindi pa lahat, hindi pwede mo lang sa iba. Pagkain, napakaman ng pagkain natin. Kaya ngayon, maagang pinag-retiro ni Aling Nelly ang kanyang kuryente washing machine. Balang itilak na magmarami pang na bandera ang makaranas ng benepisyo ng bike na bandera. Ngayon, nasa 4,000 ang halaga nito. Tumakas sa tiniyak na mas mapapababa pa niya. Lalo na kung may makakapartner siya ng microfinance organization na maglalapit ng produkto sa mga may hirap na gustong kumita sa paglalabas.